Kawalan ng daluyan ng tubig sa kalsada, problema sa isang barangay sa Mangaldan, Pangasinan. Narito ang report. Hindi na maaninag ang kalsadang ito sa Bunlag East, Mangaldan, Pangasinan. Tila lawa ng araw ito dahil sa baha na nararanasan tuwing malakas ang ulan. Ang tubig sa kalsada pumapasok din umano sa bahay ng mga residente. Mga kanal, wala kasing daanan ng tubig dito panay barado na lahat. Mapapasok sa amin ng tubig, pati yung dumi ng kalsada, pumapasok sa bahay ko. Kasi papasok dito ay marumi. Marumi kaya ayaw kong pumasok dito. Paliwanag ng Barangay Council, agad ding bumabalik sa normal ang sitwasyon ng kalsada kapag magandang panahon. May dati rin umanong drainage system sa lugar pero natabunan ng ipatayo ang isang pribadong gusali sa lugar. Pinagsabihan na namin na kung pwede gumawa sila ng drainage para yung tubig doon hindi maimbak doon sa kalsada para tumagos doon sa palayan. Mababa rin umano ang bahagi ng kalsada kaya nagiging catch basin ito ng baha. Gayunpaman, nakikipag-ugnayan na umano sila sa Provincial Engineering Office para maayos ang kalsada. Gagawin po namin ng resolution yan para magawan ng paraan, magawan po ng drainage. Kasama si Ron Alister Taniedo, Joan Punsoy, Balita Amyanan.